Hello mga kakusina! Tatlong pangunahing sangkap lang ang ating kailangan upang tayo ay makagawa ng isang napakasarap at trending na Cassava Flan. Gumamit ako ng ibang klaseng gudguran. Tingnan ninyo mamaya ang resulta niya, napakapino. Sa paggudgud ng cassava, hindi natin isasama yung gitna kasi matigas yan. Hindi naman maganda kainin yung may matigas, di ba? O tingnan ninyo, napakapino nito. Ayan. Para sa recipe nito, kailangan lamang natin ng 1 cup ng grated cassava. Mas mainam mga kakusina na Kremdensada ang gamitin natin kasi nga 2-in-1 na siya. Meron ka ng cream, meron ka pang condensed milk o diba tipid? Tingnan ninyo ang texture, di ba? Napaka-liquid lang niya. Tingnan ninyo. Ayan. Talagang leche flan na leche flan. Mainam na dessert ito sa bahay at saka pwede ring pang negosyo. I'm sure papatok talaga ito na negosyo kasi hindi tinipid sa ingredients. Sa reseping ito, nakagawa ako ng 3 llanera, 2 maliit at 1 malaki. Sarap. Alam niyo mga guys, alam niyo mga kakusina, hindi siya lasang cassava cake. Lasang leche flan talaga siya. Napakasarap talaga, I swear. Try niyo ang recipe kong ito. Try niyo itong mga measurement ko to, talagang tested and proven talaga na lasang leche flan. Hindi siya lasang cassava cake. Talaga. Sarap talaga. Hindi siya mapait. At saka yung tamis niya, tamang-tama lang. So, ano pang hinihintay nyo guys? Lutuin nyo na to. Talagang, I tell you, accurate siya. Accurate siya talaga.